Ayan guys, magluluto tayo ng Ilocano longganisa. Vinegar with garlic longganisa guys. Binoil ko muna siya ng water kanina and then, ayan, medyo lumabas na yung konting mantika kaya tinusok-tusok ko na siya guys para maluto din sa loob. Ayan. Tapos mamaya babalik-balik na rin natin. Ayan. Natusok-tusok ko na kaya may butas-butas na siya. Ayan guys. Kaya ayan. Tapos babalik na rin natin mamaya. Ayan, babalik na rin natin mamaya. Ayan guys. Babalik na rin na natin. Ayan. Balik na rin natin siya. Balik na natin. Ayan guys, malapit lang maluto kasi lumabas na yung mantika. Lumabas na yung sarili niyang mantika. Okay. Balik ka rin muna natin ulit. Para mas maganda yung pagka-brown. Ayan. Okay. And then after turn up na natin guys. Luto na siya. Ayan, luto na siya. Ito na guys. Ito na guys, luto ng ating Ilocano longganisa. Ayan. Yung vinegar with garlic longganisa. Ayan, masarap. Ayan guys, diba? Ang ganda ng pagkaluto. Ayan siya guys. Ayan, ang ganda ng pagkaluto. Yummy. Ayan tignan nyo naman ang ganda ng pagkaluto. Ayan. Pantay ang pagka-brown. Ayan. Kasi lumabas na yung mga mantika. Ayan guys. Okay, yummy. Ito nagpaluto kasi ng anak ko kaya ito guys. Nagluto ako ng isang isang bundle na longganisa. Ayan. Ayan siya guys. Okay. Let's eat. Nak!